Hi guys! Good afternoon! Hello Philippines! Good evening! Kumusta na kayo dyan? Okay lang ba kayo? Kami okay lang. Ito, naghihintay ako sa labas. Pinapalitan ko yung sasakyan ko ng ilaw. Dahil walang ilaw yung sa left side. Kanina pa ako dito. Sabi 1:30, ngayon hindi pa sila nag-uumpisa. Busy kasi ang daming nagpapagawa. Kaya kung alam ko lang maggawa, ako maggagawa. Wala yung ninong ko, nasa trabaho sila. Dati siya yung nagpapalit kung may problema sa sasakyan ko. Ngayon wala, ang hirap ng hindi marunong. Kaya pasensya na kayo, nakamas din ako kasi nasa labas. Bawal kasi. Diyan o. Yan. Yan po. Kaya nag-video ako habang nag-aantay. Nakaka-boring kasi mag-isa lang ako, wala akong kasama. Kaya ayun. Yung 1:30 napunta sa 2 o'clock. Kasi anong oras na eh? 1:45 to. Hindi ba nila inuumpisan? Kaya yun. Medyo naboboring ako. At gutom. Nagugutom na, lunch time. Hindi na lunch time. Merienda na ba? Kaya eto. Idaan ko na lang sa pagbibideo. Kaya yun. Ay naku guys. Sana matapos na tong pandemic na to. Malapit na rin ang Pasko. Sana matapos na. Okay guys. Sa susunod na lang ulit. Don't forget to like and subscribe. Thank you. God bless. Love you all. Bye.